Hey mates! Welcome aboard and I am your Dex Destination. Para sa vlog nito, halina't samahan nyo akong suyurin ang kahabaan ng Lacson Street at bisitahin ang ilan sa mga bago at lumang mall. I-update ko na rin kayo sa ilan sa mga bagong tayong building and infrastructure dito sa Bacolod. And isa nga sa pinakabagong pinapatayong condominium dito sa Bacolod ay ang Misabiri by Cebu Landmaster. And sa harap lang ito ay ang Delicioso, isa sa maituturing na fine dining restaurant dito sa Bacolod. And isa sa maituturing na lumang mall dito sa Bacolod ay ang Lopez Mandalagan. At isa sa bagong mall dito sa Bacolod ay ang City Mall Mandalagan. Meron itong food court, grocery, and cinema. At isa sa pinakaunang malaking mall na naitayo dito sa Bacolod ay ang Robinson's Place, Bacolod. At isa pa sa pinapatayong condominium ay ang 23-story high-rise condominium na si Tari Condominium Bacolod. At ito ang first branch ng Korean-based coffee shop na Tom and Tom's dito sa Philippines.
Isa sa pinakaunang sosyal na hotel dito sa Bacolod ay ang Al Fisher Hotel. And ang pinakamataas na building dito sa Bacolod during 90s and early 2000 ay ang PNB Building. And isa sa pinakabagong luxury hotel dito sa Bacolod ay ang Seda Hotel Bacolod. Sa bagong sosyal na mall dito sa Bacolod ay ang Ayala Malls Capital Central. At ang pinakasikat na budget-friendly mall dito sa Bacolod ay ang 888 Chinatown Square. At ang pinakasikat at pinakamataong mall dito sa Bacolod ay ang SM City Bacolod. Right at the back of SM Bacolod ay ang bagong pinapagawang condominium ng SMDC, ang Smile Residences.
At isa pa sa lumang mall dito sa Bacolod ay ang Lopez Araneta. And I think ito na talaga ang pinakalumang mall dito sa Bacolod, ang Plaza Mart Mall. And sa mga hindi pa pala nag-subscribe sa channel ko, please do like, comment, share, and subscribe. This is Dex Destination once again always saying, Bon voyage, keep safe guys, bye!